Tiyak din talagang magugustuhan mo rin to at madalas mo na rin tong magagamit-gamit. Kumuha ako ng baking soda at naglagay ako dito ng 1 teaspoon po. Pagkatapos kumuha naman ako ng kinanaw na gatas. Kahit anong klaseng gatas ay pwede po, fresh milk man yan ay pwede na rin po. 1 teaspoon din po ang aking inilagay. At dito nga sa ating gagawin para sa maitim na singit, kilikili, batok man yan, tuhod yan o kahit samparte man ng ating katawan. At heto nga ang gamitin natin, magsisilbing body scrub na mag-exfoliate na rin to sa ating balat. Pagkatapos ko nga itong halu-haluin, yung pinaka-texture niya talagang nag-balance din at yung pinakagatas kasama ng baking soda. Dala ng baking soda, makakatulong to magbawas lalo na rin sa dark spot. Dahil mayroon tong katangian na magpapaputi lalo na sa ating balat. Dahil na rin sa pangunahing sangkap nito, may bleaching cream na rin ang datingan nito sa paggamit natin kasama na rin ng gatas na ating nilagay. Kaya dun sa pinaka-texture niya, nag-balance na rin dahil ang gatas napakaganda rin ito para sa balat na nagbibigay glow. Dahil naglalaman na rin to ng lactic acid na tumutulong upang mabawasan din yung paglitaw gaya na rin yung mga batik-batik o yung pangingitim lalo sa balat. Sa paggamit-gamit nga nito, i-apply lang to sa parteng gustong-gusto mo. At banayad mo lang itong i-scrub, gaya na lang din ng normal nating paggamit gaya ng mga body scrub. Sobrang gaan nito sa balat, napakalambot, nagbibigay clear. Dahil na rin nag-exfoliate na rin to, dala na rin ng sangkap na ating nilagay. Kahit pa sa isang linggo, 2 beses mo gawin ay pwedeng-pwede, ito'y nakadepende pa rin sa paggamit natin. Dito nga po sa milk scrub na gamit natin, madalas ko tong kinukuskos sa siko ko, sa tuhod man o kahit sampa po ng parte ng ating katawan. Dahil napakaganda rin ang dala ng gatas, pananatilihin itong moisture. Pinipigilan din itong maging dry ang ating balat. At may katangian, nagpapaputi lalo sa ating kutis. Hit thumbs up if you like this video. Thank you for watching.